Hola! Nandito na naman tayo. Another segment. Okay. Thank you po pala sa mga nagko-comment. Okay. So, hindi po kayo nakakaabala. Natutuwang ako kasi na-appreciate ko na meron na may natutulungan ako, na na-appreciate yung ginagawa ko. Kahit na ganito. Na nakakatawa yung sinasabi nila na pagkatapos nila panoorin yung video ko, nahihingal din sila dahil nga kahit naglalakad ako, hihingal ako. Pasensya na po, kasi wala lang akong time gawin to, wala akong ibang time dahil for example sa trabaho, sa bahay naman hindi pwede dahil kumot maraming bata, maingay. So, wala akong katahimikan doon. Mas maingay doon. Kaya okay na lang, ganito na lang. Kada best na lalabas na lang ako ng bahay, doon ako gagawa ng video. So, ano naman ngayon ang pag-uusapan natin? Ang i-discuss ko. Ang i-discuss ko is, ano ba ang pagkakaiba ng autorisasyon de larga duración at renovasyon ng larga duración. So, yung first, kasi madami tayo narilito mga kababayan sa ano na yun, sa topic na yun, katulad na lang si Cherich TV. Tama ba yung ano ko, yung pagkakasabi ko? Pasensya na ako, minsan talaga bulol lang ako. Okay, so for example, yung gawin nating yung sa case niya, no? So, ay hindi pa, ganito na lang. Okay, so pasensya na kayo kasi ako talaga, pag nag-video ako, hindi na talaga ako nag-edit kasi wala akong time mag-edit. So, dire-diretso na talaga to. Kaya minsan, ano talaga, yung ganyan paulit-ulit o ano. So, ganito pala, umpisa natin. Ano ba ang autorisasyon ng larga duración? Autorisasyon, ibig sabihin yun, magsusolicitar ka pa lang para maging permanente ka. Magsusolicitar ka ng larga duración. Ay, ayun na yung remfe ko. Ano ba yan? Late na naman ako. Ba yan? Late? So, ayan, dumaan na yung remfe ko. Okay. So, yun. Move on. Okay. So, ang autorisasyon, yun yung pag magsusolicitar ka nun is, meaning, first time mo magsusolicitar ng larga durasyon. Sabihin, kunyari, pag dumating ka dito, di ba? Una-muna, nag 1 year ka, nag-renovar ka, tapos nag-ilang years, 2 years, mga ganun ba? Tapos, pagkatapos nun, autorisasyon, dahil valid ka ng mag-solicitar ng autorisasyon, valid ka ng mag-solicitar ng larga durasyon. So, yun, dun pumapasok ang autorisasyon para larga durasyon. Ibig sabihin, first time, okay? First time mong mag-solicit. So, yun, ano ba? Paano ba pag-process nun? Pag-process nun is, yun, maraming different kinds. Katulad ngayon na lang. Sa pandemic, normally mga kababayan natin, ginagawa nila is via rehistro. Yun yung sa ayuntamiento. Okay? Doon mo ipapasa yung mga papeles mo. Pero take note, pag sa rehistro mo yun pinasa, ano yun kukuhain lang nila yun. Hindi nila sasabihin kung mali itong ano mo, dapat doon ka, no? O kung yung mga papeles mo kulang o ano, ganyan. Tapos basta kukuhain lang nila. Tatanggapin lang nila, tatakat nila. Tapos, nakatunayan na nagpasa ka. Tapos yun naman ay i-NBR nila sa Consejería de Extranjería. Sandali nga. Tingnan ko. Papasok lang ako. So, yun. Ang autorisasyon is yung pag magsasolicitar ka ng autorisasyon, ibig sabihin nun, first time
mong magsusolicitar ng palarga durasyon, ng pa 5 years. So, anong mga requirements nun? Ang mga requirements nun is, kailangan nun, meron kang trabaho. Kailangan may nomina ka o kontrato, ganun. Katulad kung paano kayo nagpapasa ng requirements ng mga nagtaga kada 1 year nyo, 2nd year nyo, yung mga ganun. Parang temporal lang din yan. Kasi magpapa-autorizar pa lang kayo eh. So, same. Tapos doon nyo din ipapasa kung gusto niya sa ayuntamiento, okay lang sa ayuntamiento, o direktamente sa Consejería de Extranjería, okay, kung saan yung district nyo, o kaya naman by koreo postal. So yun, tapos iintayin nyo yun, yung pagtramite nun, kailangan nyo maintay ng favorable o concedido, ganun. Pag nakita nyo ng ganyan, so hindi nyo na kailangan pang intayin ang karta, kasi mas matagal yun, mas mabilis kasi lumalabas. Via internet nyo makikita yung tramites. So, pag nakita nyo na sa internet yung tramite na nakalagay, concedido, no, favorable, mga ganun. So, pwede na kayong magpidir ng sita para sa huellas. Okay. So, yun ang autorisasyon para solicitar yung larga durasyon. Ngayon naman, nakapag-solicitar na kayo nun. So, nagkaroon na kayo ng meron na kayong tarjeta, nakapag 5 years na kayo. Ngayon naman, na-expired na yun, doon naman papasok ang renovasyon ng larga durasyon. So, napakalaking diferensya nun. Dahil ngayon, mas madali na. Kasi ibig sabihin nun, permanente ka na dito. Sa Madrid. Bueno, sa Espanya. Okay? So, ang pag-solicitar na pinost ko kasi ang ingay nung nag-megaphone. So, yun. Ang renovasyon, napakadali na nun. So, kung nagkataon na hindi nyo na kailangan pang magtramital katulad ng ginagawa nyo dati sa rehistro, mga ganyan, no, hindi na. Direktamente, pedir na kayo ng huellas, kasi direktamente huellas na yun eh. At saka, isa pa, ang inaano nyo lang doon, nire-renovar lang yung, kasi yan eh, yung, ibig sabihin nun, permanente ka na kasi dito. So, ibig sabihin, taga dito ka na. So, yung, normal, ano ba yun? Paano ko ba ma-explain? Ang nire-renovar mo lang dyan is yung tarjeta mo. Okay? Yung ID. Kasi yun yung nakakadukar. Pero ikaw, kung pagiging residente mo dito sa Espanya, hindi na nakakadukar yun. Kasi taga dito ka na. Mawawala lang yung pagka-permanente mo, pagiging resident mo dito is kung aalis ka dito na matagal sa Espanya. Kung wala ka dito sa loob na Espanya ng mahabang panahon, for example, ng 1 year. So, for example, kung lalabas ka man ng bansa, labas ka na Espanya, mag-i-stay kayo, for example, sa Pilipinas. So, bago ka mag 1 year, dapat bumalik ka dito. Kasi kung hindi, doon mawawala ang pagka-residency mo. Pero kung nandito ka naman sa Espanya, hindi mawawala. Kahit makadukar pa yung tarjeta mo. Kaya huwag kayong mag-alala. Kahit makadukar yung tarjeta nyo, is taga dito pa din kayo. Kahit hindi nyo agad ma-renew, lalo pa ngayon, pandemic. Kasi ang nire-renew lang sa mga permanente mga tao, mga nandito na, ang nire-renew lang is yung tarjeta. Okay? So, di yun na nga. Hindi mo na kailangan pa magpasa sa rehistro ng mga dating mga ginagawa mo. Direktamente, pedir ka na ng sita ng huellas. So, pero, bago ka pumunta doon, kunyari meron ka na sita, di ba? Bago ka naman pumunta doon sa huellas, so, ano yan, o sa Aluche, kung saan man, okay? Dapat, meron na din, kompleto na din mga dokumentos mo, kasi dire-diretso na yun eh, yun na yun eh. So, dapat, meron ka na fill up mo na yung solicitude ng EX19, so makikita mo yun sa
online, pwede mo yun i-print online. Tapos yung valid passport mo, tsaka photocopy nun, yung tarjeta residensya mo, yung NIE, yung tarjeta, kasi kukuhain nila yun. Tsaka yung dapat lagi kayong may kopya. Tapos ID nyo, empadronamiento, kung magpapalit kayo ng papalitan nyo yung address, kasi kung ano yung nakalagay sa solicitude, yun yung lalagay na address sa tarjeta nyo. Kung nagkataon na iba na yung address nyo doon sa dating tarjeta nyo, so kailangan nyo ng empadronamiento. Pero just in case, minsan may mga maarte din, magdala pa din kayo empadronamiento kahit parehas lang din yung address. Ano pa ba? Picture din. So isang picture. Magdala din kayo ng mga maraming picture. Pero hindi, isa lang naman yung kailangan nila, kasi yun yung ilalagay nila sa ID mo. Tapos yun, ano pa ba? Pwede nyo din makita yun. Pag magpipidir kayo ng sita, makikita nyo naman yung mga requirements. Dasahin nyo. Baka meron ako makalimutan. Mas mabuti na yung sure tayo. So, ganun lang yun. Kakaiba nilang dalawa. Ganun din naman regarding naman sa komunitaryo. Ang komunitaryo, hindi porket komunitaryo ka na, permanente ka na. No. Komunitaryo, meron ding temporal. Tinatawag doon, komunitaryo temporal, tsaka komunitaryo permanente. So, ang first time, kunyari, ako, Spanish, tapos kukunin ko yung asawa ko, okay? Dumating na siya dito, so kailangan niya magtramitar ng tarjeta, no residensya niya. So, ibig sabihin nun, first time niya pa lang, komunitaryo, temporal pa lang siya. So, yun. Pagkatapos nun, pag magre-renovar na siya, susolicita rin niya ay autorizasyon para sa komunitaryo ng permanente. So, ganun din yun, katulad ng autorizasyon. So, yun. May autorizasyon para komunitaryo permanente din yun. Pag first time mong ibang process yun sa renovasyon na ng komunitaryo permanente. Okay, pues, yun, sana na-discuss ko maigi. Kulit naman na itong megaphone na to. So, yun, bababay na ako. Okay, so sana nakatulong sa inyo tong video na to. Okay, so pasensya na, minsan hindi ako nakaka-reply agad. Okay, so basta kung ano man, comment lang kayo or direct PM nyo na din ako. I-reply ako as soon as may time ako. Okay, tungkol naman sa pagpipidir ng wedges. So, makikita niyo yun sa isang video ko kung paano magpidir ng wedges. Ang ma-advise ko lang is magkaroon dapat kayo ng mahabang tiyaga. Madaming tiyaga. Okay? Dahil sobrang hirap magpidir ng sita ng wedges. Grabe. Laging wala disponible. Try nyo lahat. Different time. Saka kahit madaling araw, mga ganun. Try nyo. Kasi minsan, minsan meron mga iba na mga nagpapabayad. So, nakakainis lang yung mga ganun mga nagpapabayad. Sinasamantala nila yung mga pangyayari. So, sana lang, hindi natin sila pwedeng i-judge, pero yun nga lang, pero basta, okay, huwag na. So, yun na lang, okay, bye-bye. God bless us, at saka ingat lagi, okay? Ciao, ciao.